Hi everyone! Good morning, it's Erika. Welcome and welcome back to my YouTube channel. So, kung bago ka palang dito sa aking munting tahanan, please mag-like ka na at mag-subscribe para naman maging updated ka sa mga susunod na videos na i-upload ko. And also, mapapanood ninyo yung aking mga travel vlog. So, nood ka na and please supportahan nyo ako. Now, in this video, we are going to answer one question at a time para hindi kayo masyadong tamarin manood, guys. Sasagutin natin yung isa sa mga common questions na na re receive ko sa comment section and as well as on my email. So, number one na sasagutin ko dito sa video na to is, worth it bang magpa-assist sa mga agency sa pagkuha ng Schengen visa? Okay, personally, ako guys, nung una na mag-apply ako ng Schengen visa, nag-iisip din ako, magpapa-assist ba ako sa mga agency? But at that time, marami naman akong oras, okay? And I feel like kaya ko naman, so nag-DIY ako. Yung masasabi ko at maisasuggest ko sa inyo, kung marami naman kayong pera at afford naman ng inyong pitaka, alright? At wala kayong masyadong time, or wala kayong idea talaga kung paano magsisimula kasi sa first timer especially nangangapa tayo wala tayong kaide ideya kung ano ba yung mga dapat nating gawin ano yung dapat nating kunin para isubmit sa mga embassy pwede kayong magpa-assist sa mga travel agency kasi matutulungan nila kayo kung ano ba yung mga kulang na dapat nyo i-submit kung meron ba kayong ganito, kung ano ba yung wala nyo, and lahat ng katanungan nyo ay pwede nyo itanong sa kanila. Pero may kamahalan lang yung mga bayad sa mga travel agency, okay? Kasi syempre, tutulungan nila kayo na mag-fill out ng form, tapos gagawa sila sa inyo ng mga cover letter, Ayan yung kanilang mga services. Marami pa silang services na ino Kung ikaw naman ay nagtitipid talaga at hindi ka ng iyong budget, tapos marami ka namang time, pwede mo siyang DIY like what I I did doon sa mga previous Schengen visa ko. So by the way mga kaibigan, nung unang beses ko, DIY ko siya pero at that time kasi is busy din ako sa business tapos wala din akong idea sa paggawa ng dami ticket, dami hotel, and yung hindi ko alam kung ano yung mga legit na travel insurance. So, I ask for help kay Just Travel. So, panoorin nyo yung kanilang YouTube videos, which is pag-aari ata yung channel ni Miss Joy. And I think yung Just Travel Agency is si Miss Joy din yata yung may-ari. Hindi ko alam. So, Just Travel yung kanilang YouTube channel and na-mention ko na ito doon sa aking previous vlog. So, panoorin nyo na lang kasi marami kayong matututunan doon. Okay, so, kung ako yung tatanungin, right now, na alam ko na yung proseso. Kasi, parang ganun at ganun din naman yung ipapasa ko na mga documents if ever I want to apply for a Schengen visa hindi ko na kailangan magpa-assist sa kahit anong travel agency kasi I can do it myself but for first timer like you dito sa mga manunood natin na wala pang idea you can do it guys you can try na i-message sila and mag-inquire kayo and kung afford nyo naman yung kanilang payment yung, yung ano nila yung pinababayaran nila is okay. Go, go, go. Pero kung hindi, then wag na. Okay? Um, yung pagpapa-assist sa mga agency is para lang siya doon sa mga walang idea, doon sa nakaka-afford, at doon sa mga walang time. Pero kung kaya nyo naman, at tingin nyo na may tiwala kayo sa inyong sarili, pwede nyo na siya guys gawin. So, ayan yung aking maisa-suggest sa inyo. Worth it para sa iba, pero sa akin, hindi worth it. Kasi kaya ko naman siyang gawin, kaya kong do it yourself. Okay, so I hope na nasagot natin 'yung inyong katanungan. Thank you so much at sana po ay lahat makakuha ng Schengen visa. Please like and subscribe for more videos. Bye.